Sentro ng negosyo at komersyo, tahanan din ng higit 300,000 Fernandino. At kung bibilangin ang ibang arawan na nagtatrabaho rito, aabot sa 1,000,000 ang daytime population nito. Ito ang City of San Fernando na kabisera rin ng Pampanga. Kaakibat ng araw-araw na buhay ng mga tao sa syudad ay ang tubig. Ito na ang nagsisilbing langis upang umandar ang iba't ibang operasyon ng syudad, mapanegosyo man o sa kabahayan. Ang City of San Fernando Water District at Prime Water ang nagsusuplay ng malinis na tubig sa higit 52,000 kabahayan ng lungsod. 2016 na magsanib puwersa ang dalawang water service provider upang iangat ang antas ng serbisyo ng tubig sa syudad. Sa kabila ng kaliwat ka ng pagsasaayos, December 2012 pa nang huling magkaroon ng taas singil sa konsumo ng tubig sa San Fernando. Nananatili sa 207 pesos ang minimum charge ng naturang water utility company sa mga Fernandino. Di hamak na mas mababa sa target rate na 504 pesos, batay na rin sa 5% limit na itinakda ng batas kaugnay ng singil sa tubig. Wala man 20 centavo per liter. Okay. Ang halaga ng tubig natin sa kasalukuyan. Kung ikukumpara sa mga category A o ibang malalaking water utility provider, mababa pa rin umano ang singil sa San Fernando, gaya na lamang sa karatig syudad ng Mabalacat at Angeles. More or less 215 pesos siguro minimum. Tayo against sa atin na 207, including VAT na po yon. Ang Mabalacat halos ganun din po. Pero ang Cabanatuan City na kamukha din nating malaki, nasa 240 pesos na po ang kanyang minimum charge. Sa ilalim ng 5-year-old joint venture agreement ng CSF Water District at Prime Water, ilan sa mga nailatag ng proyekto ay ang pagpapalit ng mga tubo at pagpapalakas ng pressure o buga ng tubig. Ang Phase 1 Development Project umabot na sa 511 million pesos. Ito'y sa kabila ng walang dagdag singil sa lahat ng water concessionaires. Nagkaroon na po tayo ng higit 10 source development programs. Sa ngayon po ay meron tayong 2 ongoing pa. At na bago matapos itong taon ay magkakaroon pa tayo ng 3 hanggang 4 pa na drilling project po sa mga strategic locations natin. Halos 150 kilometers na po ng network ang ating linya sa buong San Fernando. Upang magtuloy-tuloy ang pagawain sa susunod na buwan ay iimplementa na ang 15% na taas singil sa buong San Fernando. Ito'y 3 taon nang atrasado simula ng aprubahan ng National Water Resources Board ang request na dapat sana ay 25% na dagdag singil. Dahil medyo mataas pa rin yung 25%, so gagawin natin is mauna mo yung 15%. Ang dating 207 pesos na minimum charge sa bawat Fernandinong water concessionaire ay magiging 238 pesos na. Pero pagtitiyak ng Prime Water, nakahanda na ang 781 million peso worth ng kanilang Phase 2 project na sisimulan sa 2022 hanggang 2026. Para pagandahin yung kalidad ng serbisyo natin sa publiko gaya ng mga source development project, ng mga drilling projects sa susunod na 3 taon. Kabilang din sa multi-million project ng kumpanya ay ang paghahanap ng alternatibong pagkukuhanan ng tubig. Kanilang tinitignan ang pag-acquire ng mga makabagong gamit na kayang gawing potable water ang tubig ulan at maging ang baha. Maintenance sa mga facilities na kailangan natin sa araw-araw na operations. And of course, bukod dito, pag-uukulan din water sustainability sa pamamagitan ng surface water supply o rain catchment facility. Paliwanag naman ng Water District, kinakailangan ng dagdag singil upang hindi maudlot ang 25-year quality water service projection sa syudad. And it is allowed under the law that the maximum return for their investment is 12%. So, kailangan nilang ma-recoup yun. Paano yun ma-recoup? Siyempre, kailangan mo na increase in tariff, yung bayan. Para naman, meron na naman silang i-invest sa next stage. Isa pa sa kanilang pagsisiguro, 24/7 din umano magiging supply ng tubig kahit pa sa oras ng kalamidad. Kahit na brownout, may kalamidad, may bagyo, yung tubig natin nandyan, no? Kung brownout, wala sa
provider ng electricity, Espelapco, tayo, through the gensets, yung tubig natin magagamit. Ngayong panahon ng pandemya, importante ang pagkakaroon ng sapat na supply ng malinis na tubig. Kaya naman hangad ng CSF Water District at Prime Water na gumawa ng mga paraan upang mapanatiling malinis ang mga water source at hindi maabuso ang iba't ibang daluyan ng tubig. Dahil dyan ang kanilang development plan nakabase rin sa Republic Act 9275 o ang Philippine Clean Water Act of 2004. Rainiel Pawid, CLTV News.